welcome back again to my YouTube channel. I am Granny Says. For today's vlog po ay mag-unbox ako ng mga grocery ko sa Robinson Supermarket. Malapit lang po siya dito sa tinitirahan ko. Away from the place I'm living in now. Mga 5 minutes lang siguro ang travel. I-unbox po natin yung mga grocery na pinamili ko kasi naisip ko next week Pasko na, so magkasiksikan sa loob ng grocery kahit saan po yun. So minabuti ko na pong mag-advance mamili ng mga groceries ko, which is not actually para po sa Christmas celebration. Normally po dahil my parents both passed away, so nag-iisa na lang ako mag-spend ng Christmas at yung anak ko po at kapatid ay nasa Maynila nakatira. Nakikipasko po ako sa mga cousins ko. Dito lang po malapit sa akin. Just a stone away lang po yung bahay nila. Yung mga groceries po na binili ko, that is my supply good for a month na po yun. Including my medicines. Kasi once a week lang po ako lumalabas. Sinasabay ko na po lahat ng gagawin ko sa labas. At least ngayon po napapansin ko hindi masyadong masikip pa. Kakaunti pala yung mga namimili. Marami na pong nakapila sa bank. Marami na rin po yung namimili ng mga regalo. Namimili ng mga grocery. Pero not much compared kung malapit ng Pasko. Kasi kahit sabihin natin may pandemic, may COVID-19 pa rin until now, hindi siguro mawawala sa ating Filipino ang mag-celebrate for Christmas at salubungin ng masigapong yung bagong taon. So, tara na, samahan niyo po ako habang ina-unbox ko po yung mga pinamili ko. So, once again, this is Granny Says. Welcome back again to my channel and don't forget to subscribe and like. Thank you very much. Hello guys, ito na po ako nakikita nyo, yung pinamili ko sa Robinson Supermarket. Ito po siya, masyadong mahaba yung resibo.
Yan po, yung total amount po ay nasa 3,093 pesos and 97 centavos. Simulan ko na po yung pag-unbox. Yan po. Yan po yung mga pinamili ko. Tapos makikita nyo naman po. Farm Boy Jasmine po na rice. Ito po yung Virginia brand na pearl shape ham. Ito po yan. Libre po siyang bag. Tsaka yan yung sauce niya. Yan po. Konti lang po binili ko kasi ako lang naman. Pork tapa po siya. At saka itong isang maliit na balot ng pansit molo. Ayan po yung mga grocery. Yung plastic po na pinaglagyan. Ito po, Joy Tissue. Meron po sale yung po, Mighty Mom. Pag bumili po ng isang ganyan, yan po, yung may mga promo kasi may mga free dishwashing liquid po siya. Tsaka ito, muriatic acid, deodorizer sa CR. Lahat po ng sale pinagbibili ko. Stick foundation po. Ayan din po yung Dove. Meron din buy 11 get 1 free. So bali 1 dozen din siya. Yung 11 lang po yung babayaran. Ayan po. May promo din sila. Marami din free. Miswa. Saan sinasawag ko sa sardinas. Silver's one po. Hello. Minsan gusto ko kumain ng chocolate. Ito po talagang gusto kong gamitin na asukal. Muscovado. Century tuna. Ayan. Yung mga Fiesta party size na spaghetti with sauce. Ito po, kahit kailan po paborito ko yung Baker's na Pullman. Ito din po, Del Monte Filipino style po na spaghetti din with sauce. Kasi po may mga sale kaya po binili ko. Ito din po, pineapple strawberry na flavored juice. Tsaka yung paborito kong mogo-mogo, merong free na chippy. Ito din si Coke, merong free na chocolate milk, Nutribost. Gagawa po akong fruit salad. Kasi pang dessert ko minsan. Ang paborito ko rin na bangus. Victoria's Foods po siya. Paborito ko. Victoria's bangus Spanish style. 2 mega po na sardines binili ko. Minsan po, nilalagyan ko ng sinasawag ko sa gulay. Nilalagyan ng maraming kamatis o miswa. Corn beef din. Pag tinatamad ako minsan magluto. Ito pa yung isang century tuna. Yan, pansit canton. Mahilig po ako sa instant. Tapos batchoy. Pansit canton. Minsan, alanganin ng gabi, nagugutom ako. Bumili ako ng mga wafer.
Gusto ko kasi malambot dahil masakit na yung gilagid ko. Kusang nasisira yung mga ngipin ko. Okay, noodles. Hindi po ako madalas kumakain na. Pagka minsan tinatamad lang ako magluto, tsaka gusto ko instant, yan. Another lapas batchoy. Itong paborito ko na Quaker Oats. Ang flavor po ay kaldo. Bumili ako ng pineapple chunks kasi minsan may gusto akong lutuin. Nangangailangan ito. So, reserva lang po. Ito pa po, another Lucky Me chicken. Yung chili. Mga reserva ko lang po to para sa huganan kung minsan hipon. Yan, vegetable soup. Veggie capsule noodle soup made in Korea. Another chocolate wafer. Ito, another fiesta spaghetti. Ito, isa pa po. Then, black beans kasi minsan sinasawag ko sa isda. Kaldo na Quaker Oats. Ayan, tatlo yung binili ko. Medyo malaki po na pineapple chunks. So kasi guys, may nakita ako na yung mga seeds po siya. Ayan o. Mga seeds po siya na nakamix sa isang pack para sa pinakbet at sa isang pack para sa chop suey. Actually po may kamahalan so pero kompleto naman yan. Yan po yung price kung nakikita nyo. Ayan. Ayan po yung price. 159.75. Tsaka ito po yung original na Del Monte tomato sauce. Balik po, gamot ko po ito. Nabili ko po lahat. 1,000, sorry po. 1,404. Lahat-lahat po yan. By pack na po kasi binili ko. Yan po, trimetazidine 35. Iniinom ko po yan siya pag nagkakaroon ako ng chest pain. Pero maintenance ko na po siya. Everyday ko siya iniinom. Tsaka ito po. Yung Adiflu ko po nilalagay ko sa inhaler ko. Yan din po. Potency kasi paubos na yung vitamin C ko. Gusto ko kasi sana yung Beroka pero nauubusan sila. Ito po siya. Ascorbic acid potency chewable. Kasi ayaw ko po ng mga capsule. Pag malaki hindi ko malunok. Nilalagay sa inhaler ko po yan kasi maintenance ko na po yan magat tsaka gabi dahil pag hindi po ako nag-take, hindi po ako nag-puff morning and evening, hinihika po ako. Ito po. Yung trimetazidine yan ang color. Iniinom ko po siya everyday is maintenance kasi po pag hindi po ako nakainom, kakaramdam ako ng chest pain. Ano po siya? Nauso po yan ngayon kasi pang spray sa mga parang sanitizer po dahil po sa COVID yan. Ako naman binili ko yan. Isang set na po siya for 100. Binili ko yan kasi kailangan ko po pang binyag sa mga tanim ko. May mga tanim po kasi ako na hindi pwedeng maraming tubig. Binili ko yung sarili ko. Parang ano lang siya. Gusto ko kasi gold. Gusto ko yung color niya gold dahil 60 na po ako.
Senior na po ako, more than gold na po ako. Tsaka yung color of the year po, as far as I know, ay yellow and gray. So, bumili na ako para bago yung coin purse ko. Yan na po lahat yung mga napamili ko. Ilalagay ko na lang po sa lalagyan. Bukas ko na ayusin at ako inantok na. Ito pa po, may dinagdag pala akong grocery. Ayan po. Yan po yan, yung total po ay 654.25. Papakita ko po sa inyo. Ito po, El Real Party Pasta. Kasi po iba't iba yung kulay niya. Ayan po. Colorful po siya pag naluto. Holiday luncheon meat po. Tapos, yung magnolia, all-purpose cream po siya. Yan po. Dalawang piraso po yung binili ko. Tapos, ito, nagdagdag ako ng Royal Elbow Macaroni. Gagawa kong salad. Star margarine po. Paborito ko kasi ito palaman sa tinapay o di kaya minsan pwedeng gamitin pag may niluluto. Ayan din po, winner brand po siya pero meatloaf. Ito po, bumili ako ulit ng CESHZ, ayan, spaghetti tipid pack. 59 pesos po siya. Bali, 4 yung binili ko. Kasi may, kanina po, binigay ko na yung 4 sa dumaan na garbage collector. Kahit konti lang pong token para sa kanila. Yan po yung laman ng mochi. Matamis, masarap. Yung isang pack po ay merong 10 pieces na naka-individual yung pagbalot ng bawat mochi. Syempre, hango po yung ingredients nito sa Japanese style na paggawa ng glutinous rice cake. Very common po siya sa Japan at saka sa Korea. Ito po yung mochi, mango flavored. Ito naman, ube flavored. Hindi ko pa po siya binubuksan. Nauubos ko pa yung mango kasi.